Hi guys! Welcome back po sa channel ko. Andito na naman po ako at ngayon guys, meron po akong napakasarap at napakalutong dito na ulo ng lechon ng baboy. Tingin ko naman malutong siya pero kanina pa po ito naluto Tingin ko lang malutong pa siya. At meron po tayo ditong isang damukal na kanin. Syempre, masarap yan sa maraming rice. Meron po tayo ditong napakasarap na sausawan na maanghang. Meron pa tayong isang sausawan dito. Si Mang Tommy nandito na naman. Si Mang Tomas. Okay, ngayon guys, bago po ako mag-start ay itong imumukbang ko ay collaboration ko po kay Sevilla Pamblog. Guys, I'm sure yung iba kilala na si Sevilla Pamblog na nasa 3K na po siya. Kaya ito po yung celebration namin. Alam ko po, ito rin po yung imumukbang niya, lechon ng ulo ng baboy. Kaya guys, sana po pagkatapos nyo po akong panoorin ay lipat po tayo sa kanya at panoorin din po natin ang celebration niya. Napakasaya po niya, napakasarap po nilang kumain ng pinsan niya. Kasama niya po yung pinsan niya kumain. Minsan siya lang mag-isa. Pero mostly talaga magkasama silang dalawa. So, panoorin nyo po pagkatapos ko po, lipat po tayo sa kanya. I'm sure mag-i-enjoy po kayo sa kanya. Ang sarap po nilang kumain dalawa, nakakagana. I'm sure kapag pinapanood nyo po, matatakam po kayo sa mga pagkain. Lambot na. Lambot. Kainin na gano'n, no? Dapat hinalo. Don't forget to subscribe! Dadasal po muna ako bago ako mag-start Start na po. Kain po. Siyempre, ang panalo dito, tingin ko balat muna. Ayun, oh. Tayo sa malaking balat. Ayan. Ang init pa. Kain po. Ang sarap.
Mm. Mm. Mm.
Yun, winner talaga. Sarap. Yan guys, nakatapos na naman tayo sa isang napakasarap na mukbang. Ang sarap po talaga ng ulo ng lechon. Sobra. Panalo. Yun nga lang talagang sobra yung oil niya. Pero paminsan-minsan lang naman po. Bihira lang naman tayo kumain ng mga ganyan eh. Kaya okay lang naman. Okay ngayon guys, hanggang dito na lang po. Once again po, please visit po natin yung channel ni Sevilla Pam Vlog. Celebration niya po ng 3,000 subscriber. Happy 3K sa'yo, Sisi. Sana dumami pa yung subscriber mo at sana dumami pa ang blessings na dumating sa'yo. At syempre, sana marami pang dumating na subscriber sa'yo. Guys, ang dami ko nakain. Pero puro buto na lang to yan. Mga buto. Eto, may konting laman siya. Pero yan na lang yan. Yan. Hanggang dyan lang siya kasi puro buto na rito. Okay, ngayon guys, hanggang dito na lang po. Please, wag po natin kalimutan, Sevilla Pam Vlogs. I'm sure mag-e-enjoy po kayo sa mga mukbang nila, sa mga napakasarap nilang pagkain. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kita-kita po tayo sa next mukbang. Thank you po. Bye!